Welcome back sa aking channel. So for today's video, we're going to do is what's inside my Kikay kit. Ayan. So itong Kikay kit ko na to, itong bag na to, kay mama to, kinuha ko lang. And if you want to know what's inside my Kikay kit, then just keep on watching. So ayun guys, at kung ano na mabunot ko sa Kikay kit ko, ayun na lang, wala na sunod-sunod. So itong unang nabunot ko is itong White Korea Aqua Moisturizer. Ito ang moisturizer ko. Ayan. Ang sunod naman is itong Careline Oil Control Liquid Makeup. Ayan. Ang shade ko dito is Soft Bisque. Ang sunod naman is itong Careline Blur Stick. Ito yung primer ko. Yung bago nila. Ayan. Then, ang nakikita ko dito is itong curler ko. Nilagyan ko siya ng goma para hindi siya sakot sa space. Itong curler ko, binili, di ko alam kung saan ito galing. Kinuha ko lang ito sa mama. Ang sunod naman, ang sunod naman is itong EB Advance Blush Duo in the shade Baked Feet. Ito siya. So, ito yung may brush to kaso wala tinanggal ko. Nahulog kasi. Tapos itong Finesse Oil Control Sheet. 100 sheets to. Ayan. Tapos itong Miniso Odorless Mild Wipes. Ayan. Ito siya. Ililist ko na lang yung mga prices niya in the description box below. So, itong sunod naman is Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Tapos, next naman is itong Careline Oil Control Blush On in the shade Touch of. Yung shade niya. Tapos, itong Johnson's Baby Powder. Sunod naman is itong Water Candy Pink in the shade Cherry. Then next is itong BB cream na naman from White. This is the BB Holic Everyday BB Cream in the shade Beige. Ang sunod naman is itong Careline Lips and Cheek Tint. Hindi ko alam kung meron pa nito pero tagal na kasi nito sa akin eh. Ang sunod naman is itong Careline Kiss Sticks in the shade Lucid. Bago lang to. Yan. Ang sunod naman is itong L'Oreal Paris Color Riche. Hindi ko alam. Matte. Wait lang. Sorry. Matte 248 Fluttered Mini. Nakita ba? Hindi ko alam kung nakikita pero ang sunod naman dito is itong brush. Ayan. Tapos itong baby lips ng Maybelline. Hindi ko alam kung may shade. Tapos itong BB Advance Perfect Eye Concealer. So, ayun na yung laman ng aking Kikay kit. And if you enjoy this video, please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And huwag nyo na rin kalimutan na i-hit yung notification bell beside it para ma-notify ka kung may i-upload akong video. So, bye!